Mega shout out sa lahat. Mega shout out updates sa YT lang mga kamaster. Mega shout out sa isang matang nakatutok. Mega shout out. Update lang. CCTV vlog, mega shout out. Good morning Lapu-Lapu. Oh, good morning bye. Mega shout out. Update lang kay sa live. Kasi wala, hindi na ako naka-live. So, pasensya kayo, di ko ka maka-thumbs up sa inyo. Isa lang CP gamit ko. Balita ba Lapu-Lapu? Okay ra. Okay ra bay. Baba ang bahay. Si CCTV vlog. So, mega shout out sa tatlong matang nakatutok sa live natin ngayong umaga na to, mga kamaster, mga idol. So ngayon, update lang tayo sa YT. Oh, kanay, oh, mugid bay. Update lang mga idol, mga master. Oh, Joel Casistomo, oh. Oh, buddy, 59 buddy. Mega shout out buddy. Ito yung anong yung posting buddy, you know? Okay kaayo. Oh, Kabayo vlog. Mega shout out. Bigyan kita ng jacket. Kabayo vlog. Okay, may jacket ka na. May jacket ka na. So, pakidikit, pakitamsak sa nakapin. Mga master, mga idol, pakitamsak sa nakapin. O hindi pa nakadikit, dikitan nyo. Mag-iwan na ng bakas. Dagang kayong kuan ba? Dagang kayong bungot ba? Di ko. Wow. Pinambusan. Oh, good morning, Riggs. GBVFI. Mega shout out. Idol. Mayong buntag idol. Sa may ato ang bandaron lingaw dol. Riggs. GBVFI. Hapit update ang ko dol kay mura og hapit na 1 month na hindi ko naka-update sa LS.
Oh, kus uwan po de dolo yang di sa mua sa purna ko ron sa kondol na ko rin sa Lampapa dol na ako sa Cebu City ron dol. Na ako diri next ron eh. Pista mga ron dol, ilan dolang hana dol. Na pon suroy mo rin dol na sa Inayawan dol. Pista karon Domingo suroy mo rin dol. Hmm. So, miga-miga shout out sa 5 matang nakatutok. Oh. Dol, Rigs Givit Wi-Fi kanang pakidikit sa nakapindol. Pakidikit sa nakapin. Balik na dol. Legit yan. Kabro rin natin yan bro. Kabro din natin yan. Miga-miga shout out sa 3 matang nakatutok. Maraming salamat sa pagpunta niyo sa release ko ngayong umaga na to mga master, mga idol. Miga shout out. Sinsya na yan, di ko tamsak na niyo, isa ring siping gamit ko. Oh. Sabi ni Kabayo Vlog, CCTV Vlog, dan full pack, sukli dol. Oh, dan na daw si Kabayo Vlog. Idol, CCTV Vlog. Oh, pakisukli na lang daw. Laban di kita. Oh, idol, media vlog. Umiga out, idol. Sinsya na kayo sa ko ngayon, wala akong ano, sarang sipi gamit ko. Wala yung biit, yung biit ko doon sa ano, doon sa amin, dito ko sa papa. Miga shout out sa lahat. 3 matang nakatutok sa live ko ngayong umaga. Maraming salamat. Salamat CCTV Vlog sa DVD mo. Salamat. Miga shout out sa lahat. Tin available mga idol aron makakuha tag isda. Oh. Isa tong mga available ya mga bartiran. Pwede. Bartiran. Ayon si Kabayo Vlog. Nagbaba ng bahay. Pinatin. Yun mga kamaster, mga idol. Pakidikit sa nakapin. Hindi pa nakadikit. Dikitan nyo. Mag-iwan ng bakas. Legit yan. Babalik yan. Kabayo Vlog. Okay. Miga shout out sa 3 matang nakatutok. Miga shout out. Salamat sa pagpunta nyo sa live ko ngayon. Umaga na to mga master, mga idol. Update lang tayo. Kasi hindi na ka naka-live. May isang buwan na. Oh, salamat sa PDBG mo dia. CCTV Vlog. Salamat. Miga shout out sa lahat.
Okay, idol, Joel Crisostomo. Nag-watch na ko ng 3 minutes, subscribe, bisan ugma lang balik. Oh, idol, CCTV vlog. Daan na sa'yo si Bro Briggs BGBT. Oh, daan na sa'yo. Oh, tigpamahaw na god. Madam, tigpamahaw na. Muni ka na bay. Oh, muni na ko bay. Mga 4 months na, 4 months ago. Na-monetize na ko. 4 months ago. Yeah, update lang ko bay kay almost 1 month na ko wala na ka mga update sa LS, live. Na wala na, hindi ko na, wala po ko yung upload kay nilaging busy kita. Miga shout out sa lahat. So, update na tayo. Salamat bay, salamat. Doon mo sinay na pa boss. Oh, kinsa ka na itong magpa-boss, WH, obvious, o nasa Regs, GB, BPI, FI. Oh, salamat bay, salamat. Oh. Salamat. Amiga shout out. So, update lang tayo mga idol, mga kamaster. At tayo sa live ngayon. Okay, Marcos, new ako, message mo idol. Oh, sige idol. Pandol. Direct na nga dol, ato ka sa search na nimo dol imo lang desktop site lang ka na makuha na mo dito. Regil Firo dol. Oh. Mega shout out. Jilrigs, mag live ka rin. Doon ka sa Chrome. Search mo lang yung Chrome. I-click mo lang yung tatlong dots. Tapos desktop site. Punta ka na sa live. Yung butang lagyan mo ng description, yung title. Saka public mo. Maka-live ka na. Salamat kay Naay. Nagtabang na ko, ngita og booster. Oh. Okay na dol. Okay na. Oh, salamat kayo, salamat. Paul. Miga, shout out. The Rigs. Basig madayon ta dito sa plano ato bantayan. Bantayan ta sunod next na to nakuan. House of Kulab. Ato sa kuno ng ni Idol Nails. Ato nang sabut-sabutan. 100% legit. Adol sa Buster. Oh.
Ayun, Adol, lindot, Adol. Lindot, Adol. Sige, Dol, mukuhaan ko na mo, Dol, o basin na ay magkakuan, Dol. Mo PM na ko na mo. Oo, Dol. Puan. So, miga, shout out sa lahat. Sa 3 milyon. Nakatutok, 3 milyon. Miga, shout out. Update na ko doon mga isang oras kay data ra kong gamit diri mga idol, data lang walay wifi diri, data ra gyud. Oh, sige Idol Riggs GBBFI. Sige Dol, salamat sa pag sulod mo sa live nako. Dol, sige Dol. Amping sab Dol. Sige. Dito lang ako sa salamat. CCTV vlog. Salamat. Miga shout out. Amping sa tanan, amping. Naglaban dikitan. Miga shout out. $7:53 oras. Salamat Kabayo Vlog sa pagbidji mo. Salamat. Miga shout out. Nakapamahaw na ba ang tanan? Boring kayong LS ko kay walay background sounds. Yung B8 ko nandun sa amin. Wala ko na da. Ako na sila ang papa na ko. Nag-message na ko nimo Riggs GVVFI. Salamat Kabayo Vlog. Salamat. Wala ba'y uwan des inyo ro? Diri sa mua. Sus. Kadlawon pa ni nga galaulan re. Salamat sa pagpasok niyo sa live ko. Aman channel, hello host. Mega shout out din sa iyo, Aman channel. So bigyan kita ng jacket. Ayun. Aman channel. Meron ka ng jacket. So dikitan mo yung nakapin. Legit yan, idol aman. Yung nakapin, legit yan. Babalik yan. Mag-iwan na ng bakas. So, yung nakapin, pwede padikit naman sa nakapin.
O balik yan, legit yan. Marami din yung mga banana. Si Kabayo Vlog. Pin. Salamat, salamat. Salamat din sa pagpunta mo. Aman-aman channel. Salamat. Thank you, Aman-aman channel. Thank you. Please connect to the pin, naka-pin. Aman-aman channel. Salamat. Walang anuman din. Aman-aman channel, walang anuman din. Magdikita lang kayo sa ano yan na ba kasi yung wala akong ibang isang CP ko hindi ko na ano. Kasi dito ako sa papa ko. Isang CP lang gamit ko. Hindi ko maka-play sa mga video. Update na tayo. Salamat sa tatlong mata. Nakatutok sa live ko ngayong umaga. Salamat. Yung nakapin, pakidikit naman. Mag-iwan ng bakas. Legit yan. Babalik yan. Miga shout out sa lahat. Salamat din Aman-aman channel. Salamat. Kabayo Vlog. Salamat sa pagbidyo-bidyo mo. Miga shout out sa lahat. Miga shout out. Aman-aman channel, pakibaba ng bahay mo. Pakibaba. Ipin ko. Aman-aman channel. Pakibaba ng bahay mo, Aman-aman channel. Salamat. Yun, nagbaba si Aman channel. Yun. Mga idol. Sa hindi pa nakadikit. Yaman sa nakapin, pakidikit naman. Iwan ng bakas. Pakidikit naman sa nakapin. Aman-aman channel. Pakidikit naman sa nakapin. Salamat sa pagpunta niyo sa live ko ngayon, mga idol, mga master. Maraming salamat.
Mega shout out. To Pipito, thumbs up po. Oh, maraming salamat sa pagpunta mo. Idol Renato Pipito, bigyan kita ng jacket. Ayun. May jacket ka na, Idol. Idol Renato Pipito, may jacket ka na. So magdikitan na tayo dito, Idol. Baka hindi pa kayo dikit sa nakapin. Pakidikit naman, Idol. Yes. Renato, yes, taga Cebu. Pure taga Cebu. Proud to be Cebu City, Queen City of the South, Ato Nibay. Cebu, taga Cebu ko. Liluan. Janet, Ladira Vlog. Oh, Janet, Ladira Vlog. Mega shout out. Idol. Yun. Mga idol, oh. Dikit naman sa nakapin. Sa di pa nakadikit, pagkidikit naman. Mga idol, pasensya na sa gayo ha. Kasi wala akong, di ako maka-play ngayon sa mga video mo kasi isa lang CP gamit ko. Tapos, premiere ko ngayon. Oh, sige. Oh. So, mga idol, mga kamaster, paki-thumbs up naman yung nakapin, may premiere siya. Paki-thumbs up naman or padikit sa nakapin. Paki-support naman sa premiere niya. Mga idol, paki-support naman sa nakapin. Salamat. Ayun, Janet Nadira Vlog. Mega shout out. Aman-aman channel. Oh, mega shout out daw. Aman-aman. Sabi ni Janet Ladira Vlog. So, magdikita lang tayo diri ha. Oh, magbakas na kayo ha. Para siya ay magsusukli din. Si Janet Ladira Vlog. Iwan ng bakas. Paki-support naman sa premiere niya ngayon. Mega shout out. Sabi ni Kabayo Vlog, Janet, Dira Vlog, Dan, full pack, kalimbang all, oh. Dan, na si Kabayo Vlog. Janet, ika na yung magsukli ka na lang. Kabayo Vlog. Sabi ni Janet, Ladira, uti na buli, oh, ayun. Uti na buli yun siya. Mega shout out. Hello friend, Janet. Sabi di Aman channel. Ayun. Please connect to Janet Idol Aman channel. Please connect to Ma'am Janet. Renato Pipito. Salamat sa BDBG. Tagliluan ni Kadol. Daghang kay Pipito na liluan kay akong mga kauban sa trabaho sa una mga Pipito na sa liluan pero ang ilahaging kuan daghan na ang ilahang mga kaliwat jud sa liti kuno nagikan kuno ng mga kuan Pipito. First Buenos.
liti og sa ano, kamutis. Kamutis. Miga shout out. Renato Pipito, magbaba ka ng bahay. Pin ko para madikitan. Miga shout out sa lahat. Salamat sa pagpunta nyo. Miga shout out. Ayun, nagbaba ng bahay si Renato Pipito. Yun, hindi pa nakadikit sa nakapin. Dikitan nyo, mag-iwan ng bakas para siya di susukli. Hindi pa nakadikit sa nakapin. Kay Renato Pipito. Ayun. Hindi pa nakadikit, dikitan nyo, magdikitan lang tayo, mag-support lang tayo para sa ating Miga shout out sa lahat. Boring ngayon ang live ko kasi wala akong tayong background. Ayun, yung upload, patamsak o pakitamsak naman. Ayun, sabi ni Pipito. Ayun, nagbaba na si Kabayo Vlog ng bahay. So, magdikita lang tayo mga idol, mga kamaster ha. Support lang tayo. Miga shout out. Miga shout out sa lahat. Mag-isa ko every night na pinat na pupunta every. Sige Dor. Punta ka doon. Alas 9 na imong ilis. Salamat kayo sa paano kayo mo. Pasok ko, Dol. Sige. Monetize na di ka, bro. Idol Renato Pipito, monetize na ka. Kantahan ka, Dan Bakas Kabayo Vlog. Sabi ni Junit. Dan na sa'yo. Idol Kabayo Vlog. Idol. Ako nag-revenue ron, Dol.
ko dol, wagi dol kay walay update dol. Tak sarang ko ma-upload dol niya. Karon na gani ko nakabalik og ilis kay naging busy kita sa tungkuan lagi natin yung mga nababisihan sa trabaho. Update lang ko. Eh, murag baba naman ako ang kuhan dol nung WH sa kuhan ang revenue niya baba na kayo. Yun, sabi ni Kabayo Vlog, salamat Junit Ledira Vlog, full pack. O yun, dana siya. Dana. Si Kabayo Vlog. Mega shout out lahat. Salamat sa nagpunta. Kamiga shout out. So magka-master no, isang oras na tayo magka-master no. Update na ako master. So naka 7 minutes na ako. Oh, naka 38 na. So mahigit isang oras na tayo ha. So yung CP ko no. Wala talaga akong wala dito sa amin yung wifi. Dito sa papa ko. Data lang gamit ko. Mega shout out. Salamat sa pagbidji-bidji. Renato Pipito. Mega shout out. Wait sa mga idol ha. So, sa mulay. Tingnan sa kuwan. So, punto ay. Ikaw mag-uwi ako. Ito ako po. Ano naman kakuan yung during yung ibigit ko. So, during. I-share sa GC. Hindi ka i-share na to. Nalive na ito ka. I-share mo.
Mega shout out. Update na tayo mga kamaster, mga idol. Naka 41 minutes na po. 41 minutes na ko. Uy, Kukudros, mega shout out. Kukudros. Hello, mega shout out Kukudros. Salamat sa pagpunta mo sa ilis ko ngayon. Update ng Madam. Oh, baba ka ng bahay, Madam Kukudros, gwapa. Baba ka ng bahay. Ayun si Madam Kukudros. Kakagigising lang daw. Mega shout out sa iyo, Madam Kukudros. So baba ka ng bahay, Madam. Oh, mega shout out din CCTV vlog. Mega shout out Dol. Oh, God bless din sa iyo Dol. Ayun, dikita niyo no si Madam Kukudros. Legit yan. Marami din yung mga banana. Mag-iwan na ng bakas. So, hindi pa nakadikit ni Kukudros. Dikitan niyo. Ha? Bakit? Ayun, ikaw ang harang ha? Nay harang? Oo, aga nag-live, Madam, kasi hindi na ako update ni YT. Mahigit ng isang buwan na yata hindi wala akong live. Minsan din ako mag-upload ng video. Kaya update lang. Oh, salamat sa pagpunta, Madam. Oh. Ayun, sabi ni CCTV Vlog, dahil na sa'yo, Madam, withdraw si Idol. Idol, naman, dikit naman, go to channel lang ni Madam Kukudros. Ayun, legit yan, babalik yan. Marami ding mga ayuda yan si Madam Kukudros. Iwala ng bakas. Yun, nagbaba ng bahay si CCTV Vlog. Hindi pa nakadikit kay CCTV Vlog, dikitan niyo. Mag-iwan ng bakas. Support lang tayo dito mga idol. Sabi ni Madam Kukudros, salamat kuya. CCTV Vlog, salamat. Maraming salamat din sa inyo sa pagpunta niyo sa live ko ngayon. Uy, mega shout out. Mijaylaw Campo. Mega shout out. Oh, shout out.
baka naman Mijaila, yun, dikitan yung kapin. Dikitan niyo si ano, si Coquidros, CCTV vlog. Dikit naman. Maawa, maluoy. Oy, salamat sa pag-share sa live ko. Maraming salamat. Mga idol, punta kayo sa live ko. Mag-ayuda ng banana. Ayun. Sige dol, sige dol. Suod ko dol. Sige, kay mga 9 po dol. Mga 9 mo mag-in na po ko dol kay update sa ko dol. Salamat sa pag-share, Mayjala. Amiga, shout out sa apat na matang nakatutok. Maraming salamat. Ayun. Salamat sa PBG, Madam Coquidros. Ibaba na yung mga bahay, baba lang. Ayun, nagbidji-bidji si Mijayla. Salamat sa pagbidji-bidji mo. Amiga, shout out. Sige, ma'am. Sige. Salamat sa pagpasok mo, Ma'am Pedros. Sige. Salamat. Amiga, shout out sa lahat. Boring kaya ning walay biit eh. Background. Amiga, shout out. Wala ko gidala kay lisod po kay tudad unoy. Idol, papasok na ako. Salamat kayo mga kabayo vlog. Salamat sa pagpasok mo sa LS ko ngayong umaga na to. Kabayo vlog. Daghang salamat. Yun, mayroong LS si Kabayo vlog. 8 PM to 11 PM. Sige. Pasok kami.
Salamat. Bayo vlog. Sige, salamat. Bigyan shout out sa 5 million people in my house. Mega shout out. Yun, naka 52 minutes na po. Update lang. Buxer O'Neil. Oh. Bigyan kita ng jacket, idol ah. Boss O'Neil. Ayun, may jacket ka na, boss. O'Neil, Usner O'Neil. Oh, taas. Taas kayo, Dol. Oh, buhok ng Dol, oh. Shout out ka sa buhok. Kumusta man niya, Dol? Ako lagi ning gusto na ko Dol, no, patason mo ginagawa, Dol. Okay, Dol, oh. Tason na niya kay Kuana. Nanang pauso ba, pauso. Twice. Ano yung uso sa una mga gandol, mga 90s, one ba? One length ba? One tayo. 90s gidol. Muna kuan sa una mga uso. Ato ibalik ang uso. Data niya sa mga 90s dol, oh. Nga lolo na dol. Ang uban dol, nga lolo na ang mga nga itong nakuha sa mga 90s, nga lolo. Dili pa kadawat ang uban tiguang lol. Nga lolo na. Shout out ko diya sa ano dol sa nag-work ka dol, nagtrabaho ka dol. Daghang salamat sa pagsuod ninyo sa live ko. Naka 56 minutes na ko. May na lang update.
Salamat sa mga PGBG nyo. Amiga shout out sa lahat. Ayun, nag-uwan na po rin semua. Mga 8:45 mag-in ako ha, kay para makaabot ko 1 hour. Mag-in ako. 45. Liki-liki oh. One lane pa. Kansa gani niya. Pantin oh. Adi na hidden shoulder. Miga shout out. Yun, hapit ako mag-in ha. Salamat sa pag-show ninyo sa akong live. Ay, pareha na tag. Hapit na gid mag 1 hour. Miga shout out. Salamat mga kamaster. Mag-in ako sa akong live. Daghang salamat. Sunod na po. Bye-bye.